Ben. Oh, the sun. You're like a vampire na. Si Shanta, may sakit. May sakit siya. Di ba, bebe? May sakit. Yes, nagbe-video ako. She has, parang may fever siya. Delikado talaga pag may fever siya sa first trimester. Kasi when I touch you, you're so mainit. But you're always like that naman. Yes, I'm always happy. Thank you po sa mga nag-comment ng congratulations at saka yung mga yun. Thank you so much. Super masaya kami, but at the same time, kabado. Kabado ako, bebe, kasi you're always sick. So yun, bababa ako. Bibili ako ng thermometer para kay Shanta. Sa video na to, wala tayong masigla na intro like, mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Pabibog! Walang ganun, okay? So, I will buy you gamot, bebe. Thermometer muna to see if you have fever. Kung may fever ka... Nag-shoutout. Ay, Ate Ann. Yes. Saan po papunta ang utak mo? Gusto ko magsabi sa kanya na thank you. Thank you. For what? Alam mo na. Bibili ako ng thermometer para sa kanya para malaman natin kung may fever siya. Kasi kung may fever siya... Dadalhin ako sa doktor. Yes, dalhin ko siya sa hospital. Sa Medical City, no? Medical City tayo. Yeah, Medical City. Or kung saan yung pinakamalapit. Pwede ba sa mall lang? Yeah, pwede din, bebe. You okay, bebe? Yeah. You're beautiful, you shine like a star. You got me falling. Ayan po, nandito tayo sa Shangri-La Mall ngayon. So, hanapin ko yung Watsons. Bili ako ng thermometer. Actually, hindi ko alam kung anong klaseng thermometer ang bibilhin ko. Pero bahala na. Ano po? Ayun. 175 po. Para malaman ko kung may fever siya. Ganun. Ito dyan siya. Ang galing. Yan. Ito na siya. Alright. Ito ang bibilin ko. Hello po. Ito lang. Si Shanta kasi buntis na. Pero parang may fever siya. Kaya bumibili ako nito. Pag paano ko malaman na may fever siya? Anong degrees dapat? 37. Pag 37 may fever. 37.5. 37.5. Okay. Gumagana ba? Hello, may fever ka? Ay, hindi. Mababa pa. Okay. Cool. Okay na. Ayan po, uwi na tayo. Okay? So, bali, hawakan lang niya yung thermometer para malaman natin kung may fever siya. Kung may fever siya, dalhin ko na siya sa doctor kasi delikado na yan. First trimester pa lang may fever na agad. Sinasabi nila pag may fever siya sa unang trimester, pwedeng magkaroon ng face defect ang baby namin. Mahirap talaga pag buntis. Paano nakasurvive yung mga homeless na nabuntis? Kasi dapat tama yung kinakain, tama yung pag-alaga ng pagbubuntis. Grabe, mahirap talaga. Hey, kumusta? Talaga? Tatagalog na siya. Oo nga. Okay, eto na. Okay, Shanta. Bebe. Bebe. Bakit blue yung house natin? Oh, Shanta. Gising ka pa? Bebe? Okay. I have the thermometer. Okay. Thank you, Daddy. That's okay, bebe. I'm gonna ruin the packaging. Sorry. Ayun. Okay. Ito na siya, bebe. Alright. Testingin natin. Tingnan naman, bebe. Take 60 seconds to measure body temperature. Can be used orally, rectally, bebe. Ilagay natin sa puwet mo, bebe. 60 seconds pa. Ayun. Nagbibip na. Sana wala akong Sana, tingnan natin. What does it say, Shan? Oh my gosh, what does it say? To go to the doctor. 38? Oh, crap. 38 point 38.2. Yeah. Oh, are you serious? I think, tara na. Punta na tayo sa doctor. Sino yung OB sabi niya ko na? Meron sa Medical City. But, it's so annoying. Feeling ko dito sa Manila, pag masyadong may traffic, magkaka-fever ako. Pag mahaba ka nakaupo sa traffic,
mas magiging grabe yung fever mo pag punta pa tayo sa medical city. Gusto mo ba? Shangri-La na lang tayo. Shan? May ubi ba sila doon? It's delikado kasi you have fever, baby. I knew it. I knew I had a fever. Grabe. Okay, well, let's go to the doctor. So, magbihis muna si Shanta, tapos diretso na kami sa doctor. Habang ka magbibihis, bebe, bababa ako. Maghahanap ako ng OB. I'll be back, ha? I'll find you an OB. Okay, back to the Shangri-La Mall. See if we can find an OB. Okay, una sa lahat, try natin yung My Health Clinic. Baka meron silang OB dito. Oh, bebe, may OB sila. Babae siya. Sige na, bihis ka na, bebe. Hindi ka nagbihis. Sabi ko sa'yo, magbihis ka. Sige, bebe, ha? Just take your time. May health card ka, ma'am? Wala po. May appointment na si Shanta sa OB dito sa My Health Clinic. Hindi kami sponsored na. Pabayad kami. Shanta, mag-aantay ka ng turn mo, di ba? Yes. You're so sick, bebe. Okay, bebe, let's go. Ito. Oh, syempre. Pero 1 month ang pag-abdan. Ilan ang first day po? September. Ay, hindi. Hindi ka pa August. pregnant. Diba? Wait lang. I know you. Talaga ba? Vibe. Sa ano po? Vibe. Oh, from Vibe. I know, right? Nag-work ka Vibe dun? Workout. Workout ka doon. Diba? Almost 7 weeks by last mens. Pero may fever ka. Anong taas mo? Anong iba mong 38 daw. nararamdaman? Yung may fever lang po, yung parang masakit yung katawan. Yeah. Hindi naman masyado yung headache, pero yun Nag-travel ba kayo? Or Hindi. ano? Wala naman. Normal routine nyo. Walang Yeah. bagong pinuntahan. Pag muna, confirm natin. Since may fever, kasi busy lang tayo. Kahapon lang, sabi mo, di ba? Pag-isip ko kanina. Kanina lang talaga. Okay. Wala naman kayong fever, sir? Di ba? Wala po eh. Wala kang ubo, sipon, ma'am. Masakit sa lalamunan po. Nag-start po parang may sipon po yung left ko. Pero kasi... Left. Okay, one-sided. Sige, one-sided Kasi siya po, ngayon. may allergy kasi ako. So, iniisip ko po Ah. sipon or allergy lang. Pwede naman, yeah. Ma'am, pwede kang bumalik tomorrow para sa ultrasound mo. Oo. So, ma'am, transvaginal po, ha? So, wala ka rin supplements. Kahit ano, folic acid lang muna tayo, ha? Hindi ka naman nag-vomit or anything. Parang may dala-dala lang ako na suka, pero hindi ako Hindi lang. O small frequent feedings lang, ha? Hmm. Yung gagawin mo. Tapos, milk na pangbuntis, uminom ka na? Hindi rin. Pwede kang bumili. Walang alam. So, by last mens na sinabi mong August 12, 6 weeks, 6 days. So, i-compare natin siya sa first ultrasound na pagagawa mo. Kung compatible siya. Kung medyo malayo, we will use the ultrasound reading, ha? Hindi naman siya mukhang kawawa, eh, na. Oo. Sige, sir. Thank you po. Thank you, Doc. Thursday, ma'am. Thursday. Sige, Ayan. po. Thank you po. Dito na kami sa cashier. Healthcare card. Kaya pala daw familiar. Oh. Wala nga, pangit nga ako. Joke lang. Pinakaling joke. Ma'am, wala po bang discount na para sa mga PhilAm na bebe? Tomorrow, we go to the doctors and then you get your blood test done. Tsaka ultrasound bukas. Bukas na. So, binigay po sa amin ng doctor ang mga kailangan ni Shanta na medisina. Right, bebe? Yes? Tapos, ayun. Sana gumaling na si Shanta. Ano, bebe? Viral lang daw. Ata. Grabe. Kainis, no? Oo, nilalamig ako. Kita-kita sa sunod na vlog namin. Magpapa-ultrasound na si Shanta. Very exciting, no? Pero hindi ba natin malalaman ang gender, no? Hindi pa. Di ba, bebe? Hindi pa. Heartbeat pa lang. Wow, my heartbeat na. Grabe, no? Dalawa na ang puso mo, bebe. Mas kita-kita sa sunod na Dwaine vlog. Ang Salamat po pangan. ulit sa mga nag-congratulate sa amin. Yes, maraming salamat. Pasensya po. Abangan bukas Dwaine fam, mga ultrasound ni Shanta. Kita-kita. You're beautiful, shine like a star.